ipakita. Ipakita, ayan. DDX fans. Akala ko kasi sa ano sa'yo. Nandito po kami ngayon sa El Batangueño Restaurant at San Juan. Neto. Dahil malamig, magpapalit ko na kami. Ano siya, nakaporay yan. Adobong sa'yo. Malay ko sa'yo. Hi guys, good evening. Welcome to Lapuatsara Bisaya Channel. Nasaan tayo ngayon? Nasaan tayo? Sa north o sa south? El Batangueño, ipakita, ipakita. Ipakita, ayan. DDX fans. Akala ko kasi sa ano sa'yo. Nandito po kami ngayon sa El Batangueño Restaurant at San Juan. Neto. Dahil malamig, magpapainit na kami. Ano siya, nakaporay yan. Adobong sa'yo. Malay ko sa'yo. Kami naman sa atin. Hi again, ito at Lapuatsara Bisaya and it's sa aming mga friend nakamukong namin sa Lomi, si yan, maganda ulit. Ay, wala. Say hi, shout out. Kami po ngayon ay nandito para lumako. I-discount ang discount. Oo, may discount dapat. Ito na, inisip ko baka nandito inyong kainan. Ayan. Dali na kayo guys sa El Batangueño. Masarap ang kanilang sinigang. For us. I'm excited. Guys, may araw na. El Batangueño guys. Bayan din. Ayan naman. Alam niya na ano kasi yung meditation. Waiting for our oo, pahinga. Ano pa naginip siguro niya? Kasi bago lang to, no? 1 week lang. Wala pa, days pa lang to. Oh, days pa lang? Kasi last week lang oh, di ba? Last week lang nag-ano pa tayo sa nag-mukbang ba tayo? Sa taas. Baka sakali lang tayo. Parang nag-ano sa pandahan. Kumakas sa pandahan. Patay mo na natin. Pag dito na yung nasalisa kayo. Satwa, parang Philippine area siya ng UAE. Very busy ang mga people today na most of all ay kabayan ko. May makikita natin dito ang kita mo yung favorite dito ng kabayan, the Jollibee. At may dito ay yung Manila. Ate, essence of being kabayan, yung Manila. Hindi, meron pa ditong Manila building. So yun, parang nga siyang Manila building. Kaya para nasa Maynila. At saka si Jollibee. Sorry Jollibee, dito muna kami sa Batangas City, Tagaytay, malamig. Okay. Thank you, we're waiting for the Lomi.
sa comment. Ikaw nga ang kumuha. Sorry, I'm in Korea. See you in Jumeirah Court. Ayaw ba? Umayos ba? Tissue pa. Pag andito tayo sa labas, ganito pala yun. Ay, may bago na ako. Thank you, sir. Ano pa po order niyo, ma'am? Tissue po. Buisit. Ano lagi? Ano po yung order, ma'am? Hanap po. Kaya mabilawan sana kayo. Salamat po sa biyaya. Na iyong pinagkaloob sa amin.
Salamat ka na. Tapos na kami guys. Bye guys. Thank you for watching. Si Tikla, busog na.